Nagmarinate nga ako ng manok para lutuin sa aking air fryer at ito na nga na isalang ko na sa air fryer ang minarinate kong manok at pagkalipas ng 20 taon at naluto na rin ang manok na sinalang ko sa air fryer at kakain na nga ako at ito na nga yung aking almusal na kinuha sa aming mess hall. May scrambled egg at sinamahan ko pa ng appetizer na sibuyas at kamatis at may inumin pang gatas. At ito na nga, kakain na nga ako mga beshi, mga uragon, mga bay. At ito na, bawat subo ay nilalasap ko talaga. Ang sarap naman talagang kumain. Ayan, at talagang ginaganahan akong sumubo, kumain ang kumain. At ayan, kinagat ko na nga ang chicken na niluto ko sa air fryer with matching kamatis pa yan, mga uragon, mga bes. At ayan, may sibuyas pang pampagana at pampa ano daw yan, pampa at sumubo na naman nga ulit ako ng scrambled egg. At ayan na nga, sarap na sarap ako sa pagsubo. Bawat subo ay lasap na lasap, ang sarap, parang Jollibee Ito na nga, at tuloy-tuloy lang ang aking kain mga uragon, mga besh, mga bay. At ito pa ang chicken, hindi ko na malaman kung paano, kakamayin ko ba o kukutsarain. Ito pa, scrambled egg, siyempre, di yan mawawala. Talagang sa pagka-Pilipino, talagang mayroong kutsara. Bibihira ngayon ang may mga nagkakamay. Kung talagang gusto mo ma-feel yung talagang sarap, pwede ka magkamay. Pero ngayon, medyo sosyalin ako, nakakutsara, nakakamay, pwede. Ayan, subo pa ng scrambled egg, ayan, at siyempre, hihigop tayo ng ng gatas, pampalakas ng hilik yan mamaya pagkakain, tutulog. At kagagaling lang sa duty, siyempre bago matulog, almusal kasi panggabi pa si Uragon. Sige, tuloy lang ang kain ni Uragon. At ito na naman, susubo na naman. Ang laki yata, bawasan mo. Ayan, sinubo na nga at talagang tuloy-tuloy lang ang pagsubo. Kain tayo mga Uragon, mga beshi, mga bay. At sige lang, manood lang kayo dyan habang ako'y kumakain. Ayan, subo ng kamatis, sibuyas, at ayan nga, at sige lang, manood lang kayo dyan at tayo'y mainggit, maglaway kung kayo'y nalalaway sa aking pagkain, kung kayo'y nasasarapan din sa aking pagkain. Ayan, subukan nyo rin magluto ng manok at order na rin kayo ng air fryer ninyo. Ayan, mura lang naman at saka pwede namang tiyagain yan sa pagluluto. Kahit sa kwarto, pwedeng lutuin ang mga manok na gusto nyong lutuin. Ayan ito nga yung hita. Tingnan mo, titikman ko nga kung talagang masarap yung minarinate ko. Ayan, talagang masarap. Mamaya ko na yan titirahin pagka pang last yan, pang last bunot. Ika nga, at saka subo lang ng subo. Sige, kain tayo ng kain mga besh, mga uragon. Ayan, higop. Sarap, mainit-init na gatas. Ayan, pampalakas at pampasigla ng katawan, pampahilik. Mamaya tutulog si Uragon, siyempre. Ayan, pagkakain, ayan, siyempre maghuhugas tayo ng pinagkainan bago matulog. At ito na nga, tuloy-tuloy lang ang aking pagkain at subo ng subo. At saka talagang sarap na sarap ako sa niluto ko. First time ko magluto sa air fryer. At saka, sige, subo lang ng subo. Kain ng kain si Uragon, mga best, mga bay. At siyempre, pag natapos na akong kumain, siyempre maghuhugas at maglilinis, magtututbrush bago matulog, konting scroll sa cellphone, mag-Facebook, magnood ng konting minuto sa YouTube, sa Facebook, mga reels, at saka bago matulog. At nakalimutan ko nga pala yung isa pang pampagana, ayan, sili, isang kagat, maanghang agad. Ay sus, Mariosep, Ginoo. Sige, tuloy. At yan ay nakalimutan kaninang isama sa aking appetizer kasama ng sibuyas at kamatis. At sige, kakain na ako. Tutuloy ko lang to maya-maya at tatapusin ko ang video at medyo humahaba ang video ko mga besh, mga bay. Sige, maraming salamat.